Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ibinalita na ni Shu Chen sa mga elder kung sino ang nagwagi sa Trial of Versatility at iyon ay sina Xiaoleng na Top 4, Yun na Top 3, Hulong na Top 2, at ang Top 1 na si Qin Yan dahil siya ang nakakuha ng pinakamaraming Blue Dragon Badge sa kanilang lahat. Nang marinig ng elder ang sinabi ni Xu Chen ay hindi pa agad ito nagproseso sa kanyang utak at natulala pa ng ilang mga sandali subalit kinalaunan ay nagising na siya sa katutuhanan kaya naman labis-labis ang kanyang gulat na halos humiwalay ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Maging ang hangal na si Mo Li ay halos hindi na may pinta ang nangyari sa kanyang mukha sa labis na pagkabigla ng banggitin na si Chinyan ang nakakuha ng ika-unang posisyon sa kompetisyon. Habang ang lahat ay gulat na gulat sa narinig nilang balita ay sinabi din ni Xu Chen na si Qin Yan ay lumahok sa mind sedusang ancient bamboo forest at napagtagumpayang abutin ang ika-isang libo na mga hakbang na kailanman ay walang nakagawa sa kahit sino mang disciple ng mystic spirit sect. Ang hangal na si Mo Li na hindi pa nakaka-recover sa labis na pagkabigla ay tuluyan ng ang nanigas ng marinig ang pahabol na balita ni Xu Chen patungkol sa achievement na nagawa ni Qin Yan. Ang buong paligid ay nabalot ng katahimikan dahil sa mga makapanindig balahibong revelasyon subalit ang katahimikan ng mga hangal ay agad na binasag ni Gong Yang ng isang malakas na halakhak. Kitang-kita ang saya sa mukha ni Gong Yan dahil bukod sa nakabalik ng ligtas si Qin Yan ay nanalo pa siya ng napakalaking halaga ng Marshal Emperor Fields kaya naman nilingon ni Gong Yang ang mga hangal na elders at sinabing mukhang silang lahat ay uuwing talunan sa kanilang mga silid pahingahan. Ang labis na pagkagulat ng mga hangal na elders ay mabilis na palitan ng labis na pangamba dahil hindi biro ang 10,000 Martial Emperor Pills na natalo ng bawat isa sa kanila at sa mga puntong ito ay mga ilang buwan din silang tutunganga sa kanilang silid dahil sa kawalan ng mga pills na magagamit sana nila sa pagcultivate. Hindi matanggap ni Mo Li ang mga nangyayaring kaganapan kaya naman nanggagala iti niyang nilapitan si Xu Chen para tanungin kung bakit hindi pinigilan ni Lin Zixiao ang mga ganitong pangyayari. Bukod pa dyan ay nangigil din tinanong ni Mo Li, si Shu Chen kung sino ang pumaslang kay Lin Zixiao. Hindi nagustuhan ni Shu Chen ang inaasta sa kanya ni Mo Li, kaya naman tinapik niya ang mga kamay nito sabay sinabi na ang salarin sa pagpaslang kay Lin Zixiao ay walang iba kundi si Chen Yan. Nang marinig ni Mo Li, ang sagot ni Shu Chen ay nagulantang ang kanyang isip at paulit-ulit na tinanong ang kanyang sarili kung paano iyon nangyari. Si Qin Yan na kanina patahimik lamang ay sumali na sa eksena at sinabi na wala nang dapat pang ipaliwanag si Xu Chen dahil siya na lamang ang magpapamuko sa mga hangal na ito kung ano ang mga nangyaring kaganapan. Matapos makuha ni Qin Yan ang atensyon ng lahat ng mga hangal ay sarkastiko niyang sinabi na sa hindi inaasahang pagkakataon ay napaslang niya sa isang atake lamang si Lin Zixiao nang hindi niya namamalayan kaya naman humihingi siya ng paumanhin kung nabura sa kanilang sect ang kinikilala nilang super genius. Si Mo na parang nasisiraan na ng ulo sa mga nangyayari ay mariing iginiit na malabo iyong mangyari gayong higit na mas mataas ang lakas ni Lin si kay Qin Yan ng ilang beses kahit saan pa nila tingnan. Sa sinabi ng hangal na si Mo ay natawa na lamang si Qin yan kaya naman hindi na siya nagpatumpik kampot pa at agad na nilabas ang kanyang aura at achievements pagdating sa saber art. Para mas lalong maunawaan ng mga hangal kung gaano nakataas ang naabot niya ay pinakalat ni Chinya ng kanyang aura sa buong lugar at napagtanto na nila na naabot na ni Chinya ang level ng Arcane Realm pagdating sa Saber Art na labis hindi kapanipaniwala. Maging ang mga hangal na Elder ay napanganga ng maramdaman nila ang aura ni Chinyan sa itaas dahil totoong ang narating na nito ang Arcane Realm kaya naman kumbinsido na sila na si Chinyan nga ang pumaslang kay Lin Zixiao. Hindi na kinayanan pa ng hangal na si Molly ang mga nangyayaring kaganapan harap-harap ang sa kanyang mukha kaya naman ibinigay na niya ang kanyang natalo na pusta at agad na umalis dahil sa labis na kahihiyan. Dahil sinimulan na ni Lee, ang pagbibigay ng kanyang natalo na pusta ay tinawag na rin ni Gong Yang ang mga inner disciple at mga elders para ibigay na rin ang kanilang mga pusta. Bagamat labis na nanghihinayang ang mga elder sa malaki nilang talo ay ibinigay pero nila ang kanilang mga pusta dahil ayaw na nilang dagdagan pa ang kahihiyan nila sa harap ng maraming mga disciple. Matapos ang ilang sandali ay napuno ang entablado ng kabundukan ng mga bote na naglalaman ng 75,000 Marshall Emperor Pills na labis ikinasaya ng puso ni Gang Yang kaya naman nagpasalamat siya kay Chinyan at nangako dito na bibigyan niya rin ito ng ilang parte ng kanyang napanalunan. Matapos ang maraming mga kaganapan ay nais na rin umalis ng mga elder subalit kailangan pa nilang ibigay ang mga gantimpala kilachinyan at sa tatlong mga nanalo kaya naman hindi na sila nagpatumpik kampot pa at agad na ibinigay ang mga gantimpala sa apat na kalahok na nagwagi sa kompetisyon. Habang ang tatlo ay nakatanggap ng ordinaryong gantimpala ay nakatanggap naman si Chinya ng Rotation Golden Peel na naglalaman ng malakas na enerhiya at labis makakatulong kay Chinya sa oras na makaangat na siya sa Tan Realm. Bukod pa dyan ay mayroon din matatanggap na gantimpala si Chin mula sa Mystic Spirit Sect dahil sa achievement nitong mabago ang history ng kanilang sect at mapagtagumpayang marating ang dulo ng mind si Dusang Ancient Bamboo Forest. Mula sa itaas ay lumabas sa harapan ni Chinyan ang isang storage bag na naglalaman ng isang daang libong siyantan pills na kung susumin ay katumbas ito ng isang libong Marshall Emperor pills. Matapos makuha ni Chinyan ang kanyang mga gantimpala ay mabilis na umalis ang mga elder sa lugar na labis-labis ang pagkadismaya sa mga nangyaring kaganapan. Nang makaalis na ang mga hangal na elder ay niyaya ni Gong Yang, si Chinyan at Qingxiu na sumama sa kanya para magkaroon sila ng maikling pag-uusap. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na sila Chin Yan sa isang silid na tanging mga inner disciple lamang pataas ang may karapatang magmayari dahil labis itong espesyal gayong may kakayahan itong itago ang aura ng mga nasa loob kung may magkataon mang sumubok na sumilip o makinig sa kanila mula sa labas. Maya-maya pa habang sila Chin ay nakaupo at umiinom ng tsaa ay biglang nilabas ni Gang Yang ang mga napanalunan niyang Marshal Emperor Pills at sinabing paghahati at iyan nila ito. Si Ching Shu na pumusta kay Chinya ng apat na libo na mga pills ay makakatanggap lang dapat ng walong libo na mga pills subalit ginawa na itong sampung libo na Marshall Emperor pills ni Gang Si Qinya na naging susi para makakuha sila ng ganito kadaming pills ay binigyan ni Gang Yang ng tatlumpung libong Marshall Emperor pills na maari niyang gamitin sa kahit anumang paraan niya itong naisip ang gamitin. Sa ibinigay ni Gang Yang na mga pills kay Chin Yan ay labis itong madami para sa kanya kaya naman ibinalik ni Chin Yan ang 20,000 na mga pills at kinuha lamang ang libo Marshall Emperor pills. Bagamat hindi ito inaasahang mangyari ni Gang Yang ay hindi na niya pinigilan pa si Chin Yan kaya naman agad siyang tumayo at umalis para iwanan silang dalawa ni Ching Shou gayong kitang kita na maraming tanong si Ching Shou kay Chin Yan. Naiwan ang dalawa sa silid at napuno ang lugar ng katahimikan dahil hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Si Chengxiu na kanina pa maraming tanong kay Qin Yan, ay hindi na napigilan ang kanyang sarili kaya naman tinanong na niya si Qin Yan kung ano pang mga sekreto ang tinatago nito sa kanya. Si Qin Yan na hindi alam kung paano sasagutin ang tanong ni Chengxiu ay nagpalusot na lamang na wala na siyang ibang sekreto na tinatago pa at sinabing maswerte lamang siya. Batid ni Ching na hindi nagsasabi ng totoo si Qin Yan kaya naman muli niya itong tinanong habang ipinapakita ang kanyang ganda. Nakita ni Qin Yan na tila ba hindi siya papakawala ni Ching kung hindi niya ito sasagutin ng maayos kaya naman seryosong sumagot si Qin Yan at sinabi na ng direktahan kay Ching Shou na darating din ang panahon na makikita ng dalawang mga mata nito kung ano ang kanyang tinatagong sekreto. Sa sagot na ibinigay ni Qin Yan ay agad naman itong tinanggap ni Qin Shu at hindi na siya kinulit pa patungkol sa kanyang sekreto. Dahil wala nang dahilan para manatili pa si Qin Shu sa loob ng silid kasama si Qin Yan ay agad na rin siyang nagpaalam para umalis subalit bago si Qin Shu tuluyang umalis ay binalaan niya muna si Qin Yan na bawas-bawasan ang paggawa ng mga gulo dahil ilang araw siyang mawawala sa Mystic Spirit Sect para sa kanyang misyon na natanggap kamakailan lamang. Nang makaalis ang dalawa ay naiwan ng mag-isa si Chien Yan kaya naman agad na niyang nilabas ang mga pills na kanyang natanggap para pataasin ang level ng kanyang divine battle spirit. Hindi na nagpatumpik kampot pa si Chin Yan at agad na nilaklak ang maraming pills subalit nakaubos na siya ng siyam na libo na siyantan pills ngunit wala pa ring nangyayaring reaksyon ang kanyang divine battle spirit. Bagamat walang resulta si Chinya na nakakamit kahit na marami-rami na rin ang kanyang nakakain ay hindi parent siya po hinaan ng loob at agad na kinain ang 1,000 pang mga siyantan pills. Maya-maya pa matapos makain ni Chin yan ang kabuohang 10,000 mga siyantan pills ay matagumpay na rin yang napaangat ang level ng kanyang divine battle spirit na naging isang 10th grade yellow rank martial spirit kaya naman labis-labis ang saya na kanyang nadarama. Sa kasalukuyan ay marami pang natitirang Pills si Chinya Yan na aabot sa isang libong mga Martial Emperor Pills at siyamnapung libo na mga Siyantan Pills na maaring sapat na para paangatin ang level ng Divine Battle Spirit sa Legendary Zuan rank Martial Spirit. Sa labis na kasabikan ni Qin ay hindi na siya nagsayang pa ng panahon at muling sinimulan ang pagkain ng mga Pills. Makalipas ang tatlong oras na pagkain ni Chin Yan sa siyam na pung libo na mga siyantan pills ay halos mabundat na siya subalit wala pa rin nangyayari sa kanyang divine battle spirit. Hindi makapaniwala si Chin Yan na grabe pala ang kinakailangan ng divine battle spirit para lamang umangat sa legendary Zuan Rank Martial Spirit kaya naman laking pasasalamat niya na nanalo siya sa kompetisyon dahil kung hindi ay wala siyang alam kung saan niya kukunin ang ganang halaga. Nagpatuloy si Qin Yan sa pagkain ng mga pills at sa mga puntong ito ay ginamit na niya ang Martial Emperor Pills na ibinigay sa kanya ni Gang Yang. Maya-maya pa ng kainin ni Qin Yan ang ikasyam na raan at siyam na putsyam na Martial Emperor Pills ay nagkaroon na ng matinding reaksyon ang Divine Battle Spirit at napasa ilalim si Qin Yan sa isang matinding ilusyon kung saan nararamdaman niya na unti-unti namang nagbubukas ang isang mata ng Divine Battle Spirit na maaring susunod niyang abilidad. Habang si Qin ay nasa ilalim ng isang ilusyon ng buo naman niyang katawan ay hinuhubog ng Divine Battle Spirit para buksan ang Divine Eyes ni Qin na may kakayahang tingnan ang lahat ng bagay sa buong mundo. Nagpatuloy ang ganong kaganapan sa loob ng tatlong araw at pagkatapos nun ay nagising na si Qin mula sa ilusyon habang may pag-aalinlangan kung totoo ba ang kanyang mga naranasan sa kagustuhan ni Chinya na malaman kung anong kakayahan ng bago niyang mata ay agad niya itong ginamit at totoo nga ang mga pangyayari dahil buong buo na niyang nagagamit ang dalawang mata ng Divine Battle Spirit kung saan nagagawa na niyang tingnan ang mga nasa kabilang silid na tanging Martial Ancestor lamang ang nakakagawa. Dahil tapos na si Chinyan sa kanyang pagpapaangat ng Divine Battle Spirit ay agad na rin siyang lumabas ng ngiti sa kanyang mukha dahil sa maganda na naman niyang nakuhang resulta. Sa paglabas ni Chinyan ay nadatnan niya sa harap ng pinto si Bai Heng na masayang naghihintay sa kanya. Ibinalita ni Bai Heng kay Chinyan na ang lahat ng kailangan ni Chinyan sa outer domain ay ginawa na niya dahil ibinili niyo ni Qingxiu kaya maaari na si Chinyan magpunta sa outer domain bilang isang ganap na outer disciple. Nang malaman ni Chinya ng mga ginawa ni Bai Heng para sa kanya ay nagpasalamat siya dito sa pamamagitan ng pagbibigay ng isandaan na Marshal Emperor Fields na labis ikinasaya ni Bai Heng at nagpahabol pa na sa tuwing may kailangan si Chinya na iutos ay tawagin lamang siya dahil lagi siyang bakante para kay Chinya. Paalis na sana si Chin Yan sa lugar para magtungo sa outer domain subalit bigla na lamang sinabi ni Bai Heng na mayroong magaganap na auction sa treasure vault at tinanong si Chin Yan kung interesado ba ito dito. Sa alok ni Bai Heng ay agad na sumang-ayon si Chin Yan at sa isip-isip niya ay magandang pagkakataon ito para subukan ang bago niyang abilidad sa pagtingin ng kayamanan. Dagdag pa niya na kailangan niya rin ng saber weapon na maari niyang magamit sa pakikipaglaban dahil hindi na maaring palagi na lamang siyang aasa sa kanyang saber intent. Walang ano-ano ay nagtungo si Chin kasama si Bai Heng sa lokasyon kung saan magaganap ang auction at sa harapan noon ay may nakita si Chin na isang lalaki na nagtitinda ng mga kayamanan. Agad na lumapit si Chin doon para tingnan kung ano ang mga binibenta nito gamit ang kanyang divine ay na may kakayahang makita ang halaga ng isang kayamanan. Sa ginawang pagtingin ni Chinyan ay wala naman siyang nakitang kakaiba dito dahil lahat ng binibenta ng lalaki ay ordinaryo lamang kaya naman labis siyang nadismaya. Nagmasid-masid si Chinyan sa paligid para tingnan kung mayroon pang magandang kayamanan dito at bigla na lamang siyang napahinto ng mapuko ang kanyang atensyon sa isang spiritual ginseng na nagtataglay ng kakaibang enerhiya. Agad na nilapitan ni Chinya ng spiritual ginseng subalit nang hahawakan na niya ito ay pinigilan siya ng nagbebenta dahil maaari niya lamang itong hawakan kung bibilhin niya ito. Mula sa malayo ay inanalisa ni Chinya ng spiritual ginseng at sa kanyang pagmamantsyag ay wala naman espesyal dito subalit may nakikita siyang kakaibang aura ang bumabalot dito na batid niyang napakalakas. Sa huli ay napagdesisyon ni Chinya na bilhin ang spiritual ginseng sa halagang isang libong siyantan pills na siyang nais na halaga ng nagbebenta. Sa umpisa ay hindi pumayag si Bai Heng kaya naman pinigilan niya si Chinyan dahil masyado itong mahal kumpara sa orihinal nitong presyo subalit lingid sa kanyang kaalaman na mayroong nakikita si Chinya na hindi niya nakikita. Hindi pinakinggan ni Chinya ang mungkahi ni Bai Heng at agad na binili ang spiritual ginseng sa halagang nais ibenta ng nakamaskarang nilalang. Nagtatakang tinanong ni Bai Heng kung bakit binili ni Qin Yan ang spiritual ginseng gayong kahit saan naman nila ito tingnan ay wala itong pinagkaiba sa normal na spiritual ginseng na siyang makikita nila kahit saan at mabibili lamang sa mas murang halaga. Sa tanong ni Bai Heng ay sumagot na lamang si Qin Yan na wag na nitong alamin dahil may nais lamang siyang subukan dito na gawin. Dahil tapos na sila Chinyan sa kanilang ginagawa sa labas ay papasok na sana sila sa treasure vault para makiisa sa auction ng may isang hangal ang tumawag sa kanyang pangalan at nang lingunin nila ito ay makikita na agad na mayroon itong hindi magandang gagawin base pa lamang sa itsura nitong mukhang hangal. Tinanong ni Bai Heng kung sino ang hangal na amantala sa kanilang ginagawa at nagpakilala ang hangal bilang nagong Ershao na kapatid ni nagong Cheng at hindi niya gusto na makita si Chin sa lugar kaya naman sinabihan niya itong wag ng tangkain na dumalo sa magaganap na auction. Nang marinig ni Bai Heng ang pangalan na binanggit ng hangal ay napagtanto na niya na kapatid pala ito ng top one outer disciple na si nagong Cheng na may lakas ng half-sientan realm at may kapit sa first elder ng outer domain. Muling nagsalita ang hangal na sinagong Urshaw at tinanong kung nakakaramdam na ba ito ng takot subalit hindi niya inaasahan ang reaksyon ni Chinya nang bigla siyang pinalayas nito ng may galit na ekspresyon. Ang hangal na sinagong Urshaw ay nakaramdam ng lalong pagkainis kay Chinya dahil sa ginawa nitong hindi paggalang sa kanya kaya naman nais niyang turuan ng leksyon si Chinya. Si Chinya na hindi natatakot sa kahit ano pa mang background nito ay sinabing lumayas na sinagong Nagong sa kanyang harapan at magsumbong na sa kahit sino man niyang gustong tawagin ay wala siyang paki. Pinitik ni Nagong Ershao ang kanyang mga daliri at ipinatawag ang nangangasiwa sa auction para utusan itong palayasin si Qin sa silid. Matapos makalapit ng hangal na matanda sa pagtawag ni Nagong Ershao ay agad siyang nagbigay ng pekeng salaysay na nanggugulo si Chinian sa lugar kaya naman nais niya itong patalsikan dito. Kitang kita sa mukha ng matanda ang itsura ng isang hangal kaya naman agad itong naniwala sa sinabi ni Nagong Ershao at inutusan si Chinian na lumayas na sa silid na ito dahil hindi na niya pinahihintulutan pa si Chinian na makilahok sa magaganap na auction na kanyang pamamahalahan. Sa inutos ng matanda kay Chinyan ay natawa na lamang siya dahil ang isang tagabantay lamang ay may lakas ng loob na palayasin siya kaya naman nilabas na niya ang kanyang badge at sinabi na walang sapat na otoridad ang hangal na matanda na palayasin siya gayong daladala niya ang isang elder badge. Ang mga nakakita sa nilabas na badge ni Chinyan ay biglang nabigla dahil hindi nila ito inaasahan na mangyari. Kinuha ng hangal na matanda ang badge ni Chinyan at tinanong kung saan niya ito nakuha dahil ngayon lamang niya ito nakita. Dagdag pa ng hangal na matanda na maaring gawa-gawa lamang ito ni Yan kaya naman dapat siyang parusahan ayon sa batas ng kanilang sect sa ginawa nitong pangpepeke ng Elder Badge. Sa isip-isip ni Nagong Ershao ay nais lamang niyang turuan si Yan ng leksyon dahil sa ginawa nitong pang-aakit sa kanyang napupusuhan na si Yun subalit hindi niya inaasahan na may mas mapait pa pala itong sasapitan dahil sa pangpepeke ng Elder Badge. Agad na ipinatawag ng hangal na matanda ang mga gwardiya ng kanilang set na nagkalat sa paligid para hulihin si Chinyan at dalhin sa kinauukula para doon parusahan sa ginawa nitong kasalanan. Maya-maya pa habang pinalilibutan na si Chinyan ng maraming gwardiya ay kalmado lamang ito nang bigla na lamang silang nakarinig ng isang tinig mula sa labas na kapapasok lamang at agad nitong tinanong kung ano ang nagaganap na commotion sa lugar. Lumapit ang isang elder mula sa treasure vault na mayroong mataas na posisyon at inalam ang sitwasyon. Sa pagdating ng elder ay agad na nagsumbong ang hangal na matanda at sinabi na kailangan nilang parusahan si Chinyan dahil nakagawa ito ng mabigat na kasalanan sa pangpepeke ng elder badge para makapanglamang sa auction. Pagkatapos nitong magsumbong ay agad niyang ipinakita ang badge na kinuha niya kay Chin Yan at nang makita ito ng elder ay labis siyang nabigla dahil agad niyang nakilala ang elder badge na pagmamayari ni Chinyan. Mabilis na nag-init ang ulo ng elder at sinampal ang hangal na matanda sa pagiging bulag nito na hindi agad na pagtanto kung ano ang pagkakakilanlan ng badge. Matapos bumagsak sa lapag ng hangal na matanda sa lakas ng pagkakasampol ng Elder ay inutusan pa siya na lumaya sa Treasure Vault at kailanman ay huwag nang babalik dahil hindi niya kailangan ng isang kagaya niya na maaring magdala sa kanila sa matinding kapahamakan. Sa pinapakitang labis na galit ng Elder ay batid ng hangal na matanda na matindi ang nagawa niyang pagkakamali kaya naman agad na siyang tumakbo palabas dahil baka dito na siya bawian pa ng buhay. Ang mga hangal na nakakita sa nangyaring kaganapan ay gulat na gulat na maging sinagong Ershao na pasimuno ng kaganapan ay nais nang tumakbo sa eksena sa sobrang takot. Agad na humingi ng paumanhin ang Elder Kei Chin yan sa nangyaring kaganapan at sinabi na hindi na ito mauulit pa. Hindi naman na ito pinalaki pa ni Chin Yan at agad na pinatawad ang elder dahil wala naman itong kasalanan subalit sinabi niya sa elder na siya ay hindi mapagpatawad na tao kaya naman para hindi na lumaki ang gulo ay nais niya ring iban sa treasure vault habang buhay sinagong Ershaw na kasabwat ng hangal na matanda. Ang hangal na sinagong Ershao na kanina lamang ay takot na takot ay nakisali na sa usapan at agad na sinabing wala silang karapatan na gawin iyon sa kanya dahil ang kapatid niya ang isa sa super genius ng kanilang sect na tiyak na magagalit kung magkataon na malaman na ginawa nila ito sa kanya. Lumingon ang Elder sa lokasyon ng hangal na sinagong Ershao habang binibigyan ito ng masamang titig sabay sinabi na simula ngayon ay hindi na siya makakapasok sa Treasure Vault at sa oras na makita niya ito dito ay agad siyang patatalsikin sa Mystic Spirit Sect. Dagdag pa ng Elder na kahit tawagin ito ang kanyang kapatid ay pagsasampalin pa niya ito sa kanyang harapan hanggang sa malagutan ito ng hininga. Nagulantang ang buong pagkatao ng hangal na sinagong Ershaw at hindi niya inaasahan ang reaksyon ng elder na hindi man lang natakot sa kanyang ginawang pagbabanta. Sa huli ay walang nagawa si Nagong Ershaw kundi ang magkimkim ng galit kay Chinya na balak niyang gantihan sa lalong madaling panahon. Matapos ang commotion ay ibinalik na ng elder ang badge ni Chinian at muling humingi ng paumanhin dito. Sinabi din ng elder na base sa patakaran ng kanilang sect bilang nagmamayari ng pinakamataas na badge ay maaari si Chinya na kumuha ng tatlong item sa magaganap na auction ng walang binabayaran at wala ring makakalaban. Nang marinig ni Baiheng ang sinabi ng elder ay labis siyang nabigla at napatanong sa kanyang sarili kung anong uri ng badge ang pagmamayari ni Chinyan at may kapangyarihan itong bigyan si Chinyan ng karapatan na makakuha ng tatlong item sa auction ng libre lamang. Sa ginawang tulong ng elder ay agad na nagpasalamat si Chinyan at hiniling din dito na kung maari ay itago nito ang kanyang nalaman patungkol sa badge dahil ayaw niyang malaman ito ng karamihan. Sa hiniling ni Chinyan ay agad namang sumang-ayon ang elder dahil wala din naman siyang lakas ng loob na ipagkalat ito gayong baka masamahin ito ng nagmamayari ng badge. Matapos agmaikling maikling usapan ay agad na ring umalis ang elder at hindi na napigilan ni Baiheng na tanungin si Chinyan kung ano ang badge na pagmamay-ari nito sinagot ni Chinyan ang tanong ni Bai Heng at sinabi na isa lamang itong regalo mula sa isang matanda na sa kanyang palagay ay nagbibigay sa kanya ng karapatan at kapangyarihan na makapasok sa lahat ng palapag sa buong Mystic Spirit Sect maging sa Treasure Vault. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa loob ng Treasure Vault kung saan magaganap ang auction na sa hindi inaasahang pagkakataon ay naroroon din si Nagong Cheng na siyang top one outer disciple sa kanilang sect sa pagpapatuloy din ng kwento ay magkakaroon na si Chinya ng isang makapangyarihang sandata na makukuha niya sa auction subalit kapalit nito ay madidagdagan na naman ang mga hangal na makakaaway ni Chinya mula sa top genius ng inner disciple, kung nais mong subaybayan ang magiging kaganapan sa pagitan ni Chinya at ni Nagong Cheng sa loob ng auction ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.